Hello mga ma'am, mga sir, and welcome back sa channel. And for today's video, i-unbox natin tong bagong helmet from SEC or SEC. And this is called the Challenger Navi, and it's Techno Blue color. So size is large, and kung familiar kayo sa mga Jordan shoes, yung powder blue na color, yun ang malapit na color sa kanya in person. So buksan na natin. Siyempre, pag bumili ka ng helmet sa SEC, automatically meron siyang uh, cloth bag kagaya nito with yung logo nila, yung branding nila. So, ayan siya. Very, very soft. Hindi magagasgas yung helmet mo. So, ayan na siya. Ang ganda ng kulay, di ba? Ang ganda ng pagka-blue niya. So, ayan. Kung napapansin nyo, medyo kamukha siya ng AGV na K3SV. So, ayan pa lang. Yung cutout niya, yung parang Falcon type na nakaakap sa shoulder area yung helmet, parehong-pareho, and yung vent sa harap, may similarities. Yung visor, ayan, so it cost around 2,800 pesos. Ayan siya, kitang-kita. May resemblance siya sa AGV na K3SV. So, ayan yung likod. Actually, for me, ito yung pinaka magandang helmet ni SEC na nailabas. Well, that's just for me. Pero maganda talaga siya in person. So, ayan siya. May ICC sticker. Meron daw data approval. And branding sa harap. Meron siya on both sides. So, yung lens, ayan, scratch resistant. And actually, pagkakatanda ko, meron din silang binebenta na mga visor sa shop nila. And you can just replace them kung gusto niyo ng mga tinted. And yung vent niya sa taas, dalawa, and dito lumalabas yung mainit na hangin sa likod. So parang integrated na yung spoiler niya sa likod, and it really looks great. So sa harap, you can open this one or close. Pumapasok naman yung hangin papasok sa loob. So hindi siya cheat code na parang nilagay lang doon without a purpose. So ayun, may chin curtain siya doon, and ito yung inner lining niya. So kung mapapansin nyo, meron siyang parang reflective tape sa likod for added visibility. And yung strap niya, ayan, easy retention strap. Hindi siya yung double D. So mas madali itong tanggalin, and adjustable pa siya. So syempre, ang SEC hindi nawawala ng sticker and yung booklet niya. So yung visor, actually nakalimutan ko sabihin sa inyo, dual visor nga pala to, pero papakita ko sa inyo mamaya. So meron din siyang breath guard sa harap. Kung mapapansin nyo, yung rubber lining na nag-separate or yung nagko-cover ng visor and yung mismong shell, hindi siya lapat na lapat, pero wala namang problema yon. Siguro in very high speeds, dun lang lalabas yung sobrang ingay or yung wind noise na tinatawag. Pero all in all, pwede naman siyang pagtyagaan. So ito na yung dual visor. Yung switch niya nasa left side. So anti-scratch din yung sun visor niya. And actually, malambot yung mechanism niya para bumaba or tumaas yung visor. So para tanggalin yung main visor niyan, katulad din sa AGV na K3SV, pull down mo lang yon and magre-release na siya agad. Sobrang dali. Ayan siya, parehong-pareho siya. Tingin ko nga, pag sinalpak mo yung visor ng K3SV dyan, pasok na pasok eh. So check natin yung lining sa loob. And papakita ko na rin sa inyo kung paano tanggalin yung pads. So ito yung pads, yung cheek pads. Meron siyang apat na yun, hindi ko alam kung ano tawag din, pero yun yung nag-connect sa loob, sa inner shell. So pareho yan, left and right. And then pwede rin tanggalin yung cushioning sa loob. So tatanggalin nyo lang yung area na yan, paikot sa harap. And then kung mapapansin nyo, iba yung style niyang sa likod niya. Hindi natatanggal yung hanggang sa pinakabatok. So parang nakadikit lang siya doon. So kung mapapansin nyo, ayan siya. Very generous yung pads niya, malambot. And I think tatagal naman yung pads. So washable din siya. So kung medyo amoy mandirigma na, pwede nyo na siyang tanggalin, linisin. So tingnan natin yung channels sa loob.
Syempre, pagka may vent sa harap, may kailangan daanan ng hangin sa loob. So kung mapapansin nyo dyan, merong mga may hukay dyan. So dyan dumadaan yung hangin coming from the front and papalabas dun sa butas dun sa likod para lumabas yung mainit na hangin coming from your head. So it makes your head cooler while you're riding. So ibabalik na natin yung visor. Sasalpak nyo lang, i-align nyo lang yung parang holder niya doon. Snap it back and it's good to go. So all in all, this is the Navi, the Challenger Navi. And for me, this is a great value for you. So kaysa bumili ka ng pambike na helmet, try considering getting this one. And super sulit, maganda pa sa forma, and very in sa trend ngayon.